What's up, LNS pa? Manuel here and welcome to another video of Lifestyles and Sneakers. Today guys, nandito tayo sa Seoul Republic. Dito yan, sa UPTOWN Mall, dito sa BJC. Grabe guys, sobrang malulupit yung mga sapatos na makikita natin dito. Sobrang rare, tsaka yung mga sobrang mga mahal yung mga sapatos. So tignan na natin sila. Let's go! So guys, nandito na nga tayo sa loob ng Seoul Republic dito sa UPTOWN Mall dito sa BJC. At nakikita nyo naman, dami sapatos sa likod. Ito sa entrance pa lang, ayun ang mga sapatos. May pader ng mga Jordan 1 doon at doon ang mga height. Titignan natin yung mga yan guys. Ikot-ikot tayo, pero bago ang lahat, palike naman itong video na to. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na para like kang updated sa lahat mga pinupuntahan natin mga sneaker stores. At syempre kung mayroong mga ibang mga nakasale dito guys, di ko alam kung mayroong mga sale, no? Pero dito kasi makikita lahat ng mga super hype na mga sapatos na gusto nyong makita, di ba? Ito yung mga tipong sobrang mga mamahaling sapatos na minsan mas mahal pa sa kotse. Tulad nito, nakikita nyo ba yan? Ayan, tinatawag na Jordan 4 Manila. Okay, first ever na sapatos na ginawa para sa Manila ng Jordan. So kita nyo naman kung gaano kaganda. Sobrang quality guys. Price nito, nagkano Jordan 4 ngayon? 460,000 guys. Yan, 460,000 lang naman yan. Pero bakit siya naging ganun kamahal? Kasi sobrang limited, 150 pairs lang yung nilabas nila yan. Kaya ganun kamahal yung sapatos na yan. Anyway guys, nandito tayo para tumingin lang, no? Titingin lang tayo, share ko lang sa inyo kung ano yung mga makikita mga sapatos dito guys. Kaya dito, ito, dahil mga Jordans, no? So meron sila nitong Jordan Space Jam, Jordan 11 na Space Jam, super solid. So yun, may price sa dito, 20,000. Ito lumabas to para mga 2016 yata, if I'm not mistaken, 2016 or 2017. Pero andito pa rin siya, meron pa rin sila dito, 20,000. Mahal yan guys. Tapos kung gusto nyo naman, ito kakalabas lang last year, Jubilee, diba? Jordan 11 Jubilee. So ito yung 25th anniversary ng Jordan 11. Okay, tapos syempre hindi mawawala itong Concord, manorin din sila. Tapos ito Jordan 11 IE na cement. So ito walang mga nakalagay yung iba, walang price. Pero guys, ilalagay ko yung link sa IG ng Seoul Republic dito sa baba nitong video na to, para kung interested kayo makita or malaman kung magkano yung mga presyo ng mga sapatos na binibenta nila dito, eh pwede na kayong mag-contact sa kanila directly. Okay, so marami pang ibang choices to. Jordan 11 low, diba? Tapos may mga Jordan 3 din sila tulad nito. Tapos ito isa pa Jordan 3. And tapos may UNC din sila ng Jordan 3. And ito maganda rin, no? Collab to with clock. So Jordan 14 ito, Jordan 14 low, ganda, diba? Ganda rin sura niya, panalo. 15,000 na ang price nito. Okay, tapos ito meron silang Jordan 4 na firehead, solid na solid din, diba? Tapos may Jordan 4 din na ito lang, taupe ba ito? Taupe bako din ito, maganda ko ulo, no? Para sa ano, no? Promise cut. Tapos syempre itong sa Tico na Jordan 4. So ito guys, 20,000 din, diba? So syempre may mga Jordan 5 din sila tulad nito, diba? Tapos syempre ito kakalabas lang ito parang last year yata, itong Jordan 5 na firehead, diba? Tapos meron din silang Jordan 6 ito, diba? DMT, Defining Moments. Tapos syempre infrared, meron din sila. Tapos yung recently nang nilabas ito, Farmine. Yan. So ito 13,000 lang, diba? Tapos ito naman Jordan 14, ito yung last shot ni Michael Jordan na sinuot niyang sapatos. So yun yung price, 18,000. Okay, so mag-ikot pa tayo. I mean, hindi na natin maaabot lahat na isa-isa yung mga sapatos dito, pero papakita ko lang kung ano yung mga meron, diba? Tulad dito mga Kobe, diba? Mga Kobe, diba? 5 times stamp, diba? Solid. So ito 22,000 guys. Tapos ito Chaos, solid din to. Ito 20,000, mas mura. Ito alam ko mas medyo mura din, 20,000. Well, mahal siya compared mo dun sa mga groups. Pero syempre, di ba, dito sigurado kayong legit yung mga sapatos, di ba?
meron greens na Kobe 6. Yan. Tapos yung alternate na Bruce Lee na white. Ayan, ito magkano to? 18,000. Diba? Ito yung gusto ko actually, napapaisip ako dito. Ito yung PJ Tucker. 32,000 guys. PJ Tucker. Tapos meron din itong Kobe na to. EYBL. Maganda rin to eh. So rin to. Ito 23,000. Tapos ito yung Bruce Lee. Diba? Itong Bruce Lee 16,500. Okay. Tapos dun sa ano, meron silang mga Lebron tsaka mga attack. Diba? Tapos ito, iba pa mga mga sapatos. So may mga tulad dito. Diba? Pero titingnan natin yung mga iba pa nilang mga sapatos dito na mga solid tulad ng mga Yeezy. Hindi ko na alam kung ano mga pangalan nito mga colorway na to, no? Papakita ko na lang, diba? Kasi may mga bago na, hindi na tayo updated masyado sa mga sapatos, no? So, okay. Tapos, ano ba yung mga iba nila dito, mga okay? Pero meron din pala sila dito, ano, Ultra 4D. So, Ultra Boost plus 4D ilalim. Pero actually, hindi siya Ultra Boost kasi Ultra lang siya. Hindi ibabaw yung Ultra. Hindi na siya Boost kasi 4D na nga, diba? Tapos meron din silang triple black nun. Okay. So, ayan. Pakita ko lang lahat ng mga Yeezy. Ayun yung mga Yeezy nila. Sobrang solid yan, guys. So, may Kobe pala dito. All-Star Weekend. Na Kobe 6. Diba? Tapos ngayon, pupunta naman tayo sa mga Jordan 1. Kasi malulupit talaga yung mga Jordan na nila dito, guys. May isa siyang pader. Nakakaganda. Ayan siya. Ayan. Diba, guys? So, siyempre. Ito. LA sa Chicago ni Jordan 1. Tapos, siyempre, ito, Palm. So, guys, again, kung gusto nyo malaman yung mga prices nila, check nyo na lang yung IG, mag-message kayo sa IG ng Soul Republic para malaman nyo. Ito, Moko. Moko. Tapos, ito, Pine Green. Okay. Smoke Green. Ito, guys. Ito, mahal ito. Diba? Tapos, saan ba yung mga malulupit? Ito. Ito rin. Maganda rin ito, guys. Biohazard. Diba? Ito 18,000. May price siya. Tapos, ano ba yung mga Jordan dito? Ito. Solid yun, no? So, maraming mga malulupit na mga Jordan dito. Iba hindi ko na maabot dahil nandun sa taas. Pero yan. Top, pababa. Puro Jordan yan, guys. Malulupit na Jordan. Ngayon, guys, pupuntahan natin yung mga height. At itong mga height na to, ito na yung mga sobrang lulupit na mga sapatos. At ang halaga nito, million, guys. Yung pader sa likod ko, halaga doon million. Parang ilang sapatos dyan, parang million na kagad yung halaga. Diba? So, papakita natin muna dito sa baba ng mga cute na mga sapatos pero mamahalin. O, diba? O, 52,000. Diba? Ito, okay. Tapos may iba-iba siyang kulay. May green din. SD Dunk to, guys. Pre-made. Ito pala not for sale. Okay. Tapos, ito, orange. Not for sale din pala to. So, yung isa lang, yung dilaw lang pala yung for sale. Tapos ito, gusto ko to eh. Off-white na Air Force 1 Gold. Solid. Tapos, syempre, itong off-white na ano. 1CA. Blue. Solid din. So, ito, 120,000 guys. So, nakikita nyo. 120. Ito, isa magkano ba? Walang nakalagay ng price. Diba? Tapos ito, Jordan na not for resale. Ayan. Ito, 35K. 35,000. So, mataas yung mga value nito, no? Kasi yung scarcity nila. Scarcity ng mga sapatos. Tapos ito, syempre, Union. No Jordan 4. Ito, gusto ko rin magkaroon ito. Ito, nasa 45,000. Okay, 45,000. Okay, tapos may isa siyang colorway. Ito pa, guava. Ayan. So, wala nakalagay ng price. So, malamang ganun din yan. Tapos, ito, Union naman ni Jordan 1. Ito, mahal na rin to. Nasa 75,000 to, guys. Mga sapatos na to, 75,000. Okay, tapos ito pa isa pang Union na Jordan 1. Ayan. 75,000 din to. Ngayon sa taas, ito guys, tawag dito yung Colette na Jordan 1. So yung Colette, isa siyang French na store na nakapag-collab ang Jordan 1. Diba? Tapos nagsahag sa 2017. Diba? O guys, hulaan nyo kung magkano to.
Yung sapatos na to, na napaka, di ba, parang blue and white lang. Tapos may 2017, tapos may dalawang tuldok sa likod. 700,000. 700,000 to sapatos na to guys. 700,000. Ganun siya ka-rare. Ganun siya kamahal, di ba? Sobrang solid. Ito naman guys, tawag dito, yung Soulfly na Jordan 1, orange and green. Diba? O, ito 120,000. 120,000 to sapatos ito. Sobrang solid. O, ito guys, isa namang Supreme na Dunk. Diba? High cut or mid cut lang ata ito. Pero not for sale siya kasi sobrang rare din itong sapatos ako. Actually, meron pa yung Supreme na yun sa taas. Ayun, tatlong kulay yun eh. Diba? Tatlong meron siyang Carolina blue. Tapos meron pa siyang parang ano yun, orange. So, hindi na natin titignan yun. Dito muna tayo. Ito mga rare na naman na Jordan to. Hindi ko lang kung for sale to. Kasi mamahalin din to. Sobrang rare niyan, colorway na yan. Ito yung igloo, rust pink yan. Ito yung igloo. Diba? Sobrang mga rare nito. Wala kayong makikita basta-basta nito guys. Ito naman, off-white na Jordan 5. Solid. Ito 35,000. 35,000. Okay. Tapos ito naman, limang colorway naman. Ito 60,000 guys. 60,000 ang price ito. Diba? Solid. Diba? Tapos ito off-white. 100,000. Diba? Carolina blue. Off-white. 100,000. Ito Mars Yard guys. Napaka-simple lang pero mamahalin dito. Hindi ko alam kung magkano price nila dito. Tapos ito guys. Alam ko ito. If I'm not mistaken. Itong sapatos na ito. Pinakamahal na Air Force 1. Dati ewan ko lang ngayon. Feeling ko ito pa rin eh. Magkano ito ngayon? Binibenta nyo ito? 100 plus ako. Oo. So alam ko nga guys, ito yung pinakamahal na Air Force 1. Ewan ko lang ngayon Basta alam ko, once nangyari yun, ito yung pinakamahal na Air Force 1. Tapos dito naman, SB Dunks ulit. Supreme collab. Tapos ito naman, ito gusto ko guys. Ito na yung fit ng tsura nyo. Diba? Ito yung Ben & Jerry's. Yung Ben & Jerry's na ito, mahal na rin ito. Alam ko na baka umabot na nga rin ng 100 if I'm not mistaken. 85 o 85,000. Diba? Solid din, Ben & Jerry's 85. Ito guys, ang pinakamalupit. Diba? Marami nagkakagawan dito ngayon. No? So ito yung tinatawag na trophy room na Jordan 1. Ang naglabas ito, yung trophy room kasi isang store yan sa US na ang may-ari, anak ni Michael Jordan. So naglalabas sila ng special edition na sapatos. Ito, tinan nyo. Diba? Jordan 1. Sobrang solid. 200,000 guys dito. Diba? Pero sigurado kayong legit ito. Diba? Tinan nyo naman yung quality. Diba? Jordan 1. Signature pa ni Michael Jordan. Ayan. Panalo to guys. Itong trophy room na Jordan 1. Nangarap din ako magkaroon nito. Okay. Ngayon guys, dito na tayo sa medyo malupitan na. No? So ito guys, simulan natin dito. Fragments na Jordan 1. Ito maganda colorway. Black, blue, white. Diba? Fragment. Sobrang solid. Ito 210,000. 210,000 yan guys. Ito medyo okay ako pa. Jordan 4. Off-white. Hindi naman siya umabot ng 6 digits. Alam ko mga ano lang to. Magkano itong Jordan 4 nyo? Mga 55,000. Diba? Pero maganda rin yung tsura niya. Ito na guys, yung mga malulupit, diba? So, ito na yung mga Jordan 1 Dior, okay? So, meron silang low cut, saka meron silang high cut. Ito yung low cut guys, yung Jordan 1 Dior. Diba? Yung Jordan 1 Dior na to, 300,000 ang price ito. 300,000 sapatos. Sobrang limited din lang nitong sapatos na to. Diba? Tapos meron pa siyang, makikita nyo sa loob kung pang ilang fun pair, diba? Pero ito, 300,000. Dior, saka Jordan collab. Yung high cut nila, ito, mas mahal. Jordan 1, diba? High. Ito, 450. Tama ba? 450,000. Yung Jordan 1 na to, diba? Sobrang solid. Pero ang pinakamahal nga dito sa store nila, yung kulit yung nandito sa taas rin. 700, diba? Pero ito 450. Pati yung yung Jordan 4 naman nila, yun naman, 460 yata, parang ganun. So yun guys, ganyan kalulupit yung mga sapatos na makikita nyo dito. So kung talagang
mahilig kayo sa mga sapatos at gusto nyo yung mga original na mga solid na mga sapatos, ito na yung place to go. Soul Republic, guys. Ayun. Pala dyan sa likod ko meron pa mga SD SD dumps. Anyway guys, yun na nga, dito natin tatapusin yung vlog natin dito sa loob ng Soul Republic, no? So ang dahil mga magagandang sapatos, ang dahil mga solid na sapatos, kaya kung interested kayo, nakita nyo yung gusto nyong pair na sobrang rare na hindi nyo mahanap, nandito pala, ayan, punta na kayo, dito yan sa Uptown Mall dito sa BGC. Okay guys, anyway, that's about it. Sana enjoy kayo sa video na to, and if you do, please press the thumbs up button down below. If you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Till next time.